Hi mga kaibigan! So oras na naman para sa ating mukbang. Kakatapos ko lang magluto ng ginisang munggo. And gumawa rin tayo ng vegan danggit. Ayan. Yung vegan danggit, hindi ko po recipe yan kay Miss Odessa Caruca. Siya po yung gumawa niyan. Meron siyang vlog. Ilalagay ko na lang sa description box yung link sa vlog niya. So, thank you po kay Miss Odessa Caruca sa pag-share ng kanyang recipe ng vegan danggit. Hindi ko po siya natikman. First time natin siyang titikman. And before pala ako kumain, meron ding nagpapa-shoutout Shoutout kay RV Esplago. Hello sa'yo, kain tayo. Yan, so umpisahan na natin. Yung vegan monggo natin na gisado, viniganize ko lang siya, so tinanggal ko lang yung mga dating nilalagay ko na hindi vegan. And meron tong vegoong isda. Yung vegoong isda is vegan bagoong isda from the vegan grocer. Siguro sa future, try kong mag-formulate ng sarili kong ganun para i-share ko sa inyo para hindi na kayo kailangan bumili kung sakaling malayo kayo. Kunyari, kasi nasa Metro Manila ang the vegan grocery para sa mga nasa malayo na hindi makakabili doon. So yan, tikman na natin ang ating munggo. Tikman ko muna siya ng walang rice. Ibang level yung nagagawa ng vegoong isda. Halos same siya nung ginagawa kong munggo dati. Gusto ko ng mushroom. Ang pinakasahog natin ay mushroom. Ay, sorry. Nalaglag. Mushroom and tokwa yung pinakasahog natin. Sarap din ang mushroom. And syempre, nung hindi pa ako vegan, tiniterno ko to sa daing, ganyan. Kaya naisip ko, sakto kasi nag-share si Miss Odessa ng vegan danggit niya. So, i-prepare natin to dito. So, tikman ko lang muna siya lang. Masarap. Lasang danggit niya. Medyo nasobrahan lang siguro ako sa luto. Sobrang lutong niya. Pero masarap. So pag kayo ang nagluto nito, huwag niyo masyadong palutongin. Sa sobrang lutong niya, parang ang hirap niya kainin. Try ko yung iba. Ito, sakto lang. May mga naluto ako na sakto. Sarap. Ang sarap ng crunch niya. In fairness, lasa talaga siyang danggit. And ternong-terno siya sa munggo natin. Sarap. Yung malunggay natin, tsaka yung kamatis, hinarvest namin dito mismo sa aming bakuran. Hindi ko lang na-vlog, sayang, next time. Ang tissue. Ang sarap nitong danggit. Wait lang. Thank you kay Miss Odessa ulit. Naku, lagi ko itong lulutuin. Siya, pinartner niya to sa
fried rice. Tapos sausaw sa suka. Sarap nga. Next time. Pero masarap din siya ditong i-partner sa munggo. Pag gumawa kayo nitong munggo, huwag niyong kalimutan gumawa nitong. Harap. Grabe, malapit na mag-summer. Mainit na dito sa amin sa Bulacan. Pero sa umaga, malamig pa. Sarap nito. Talagang partner ng partner sila. Ang tawag dito. Napakamura pang gawin nito kasi yung isang sheet ng nori, 8 ang nagagawa. 8 ganito kalalaki. Tapos, ayun lang, cornstarch, vegan patis. Kailangan nyo nga lang ng vegan patis. Siguro kung walang vegan patis, pwedeng yung salt i-dissolve sa water. Kasi yung vegan patis, online lang siya nabibili. Sa The Vegan Grocer din ako nakabili. And ang tatak niya is carb. Pwede na tong ano din, pangbenta. Bala ko magtayo ng kainan someday. So, ito ang eterno, munggo with ganito. Ito yung kamatis pala. Pero hilaw pa to. Hinog yung nilagay ko sa munggo natin. Tanin namin yan. Grabe, sarap. Napakatipid parehas nitong gawin. Kasi ang mura lang din ng munggo. Tapos ang dami-daming magagawa. Sarap. Dami pa. Papapain ko pa to. Yung natira dito para hindi na natin sasolid. Ayan, ang ating nag-iisa na lang na nori. Sarap-sarap na.
approve sa akin yung vegan danggit and yung ating munggo. Wala akong masabi. Ang sarap nila. So, please share this video para mas maraming makaalam na masarap maging vegan. Thanks again for watching. See you guys sa next video. Bye-bye!